magandang umaga mga kapatid! Welcome to our Sunday morning worship service! Pinabati po natin ng lahat mula po sa ating pinakabubuting Senior Pastor, Reverend Provi R. Cadelinia. Good morning po, Pastor. Amen. Also to our beloved Patriarch, Pastor June. Amen. Sa ating mga pastors and preachers, members at sa lahat na nanonood ngayong umagang ito. Why don't we all stand as we sing our congregational singing? Amen? And sing our first song, Oh Worship the King. Let us start by worshiping God this morning. Amen? Sing on the first now. Oh, worship the King, oh glorious above. Oh, grateful listening, His power and His love. Our shield and defender, ancient of days, pavilion in splendor and girded with praise. Oh, tell of His might and sing of His grace, whose robe is the light, whose shadow His face. His chariots of wrath, the deep thunder doth soar, and dark is His path on the wings of the storm. Turn down your bountiful care, what tongue can recite? It breathes in the air, it shines in the light. It streams from the hills, descends to the plain, and sweetly in the dew and the rain. Frail children of dust and feeble as rain, in Thee do we trust, nor find Thee to fail. Thy mercies how tender, how firm to the end. Our Maker, Defender, Redeemer, and Amen. Let us sing our second song, Glory to His name. Let us glorify God through our singing. Amen. On the first now. Down at the cross where my Savior died, downward from cleansing from sin I cried. There to my heart was the blood applied. Amen. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Ladies, sing the second. Go on. Jesus abides. Amen. There at the cross where He took me in. All the chorus, everybody now. Glory to His name. Amen. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His all the men now. Third verse. Oh, precious fountain that saves from sin. I am so glad I have entered in.
Savior's will. Amen. Very good. Glory to His name. All together now. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Alam nyo, isa sa mga kagalakan ng baptist ay hindi lang pagkain. Sabi nila, basta baptist daw, mahilig kumain. Parang hindi masaya ang baptist pag walang pagkain, ano? Pero hindi. Ang isa sa mga kagalakan ng baptist, umawit sa Panginoon. Our last song, He Keeps Me Singing. He keeps me singing. Okay? Sing out your heart now. There's within my heart a melody. Jesus whispers sweet and low. Fear that I am with Him, peace be still. In all of life's ebb and flow. Amen. Jesus, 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 sweetest name I know, fills my every longing, keeps me singing as I go. Second line. All my life was wrecked by sin and strife. Discord filled my heart with pain. Jesus swept across the broken street, stirred the slumbering chords again. Amen now. Jesus, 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 amen. Sweetest name I know, fills my every longing, keeps me singing as I go. On the turn now, though sometimes He leads me through waters deep, trials flow across the way. Though sometimes the path seems rough and steep, see His footprints all the way. Chorus out. Jesus, sweetest name I know, fills my every longing, keeps me singing as I go. Last verse now. Feasting on the riches of His grace, resting in His sheltering wing, always looking on His smiling face. That is why I shout and sing. Everybody. Come on. Sweetest name I know, fills my every longing, gives meron pa. On the last verse now. Soon is coming back to welcome me, far beyond the starry sky. I shall wing my flight to worlds unknown. I shall reign with Him on high. Jesus, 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 sweetest name I know, fills my every longing, keeps me singing as I go. Praise the Lord. Remain standing. Let us have our Bible reading and opening prayer. Good morning po, Pastor Proby. Good morning, Pastor June. Thank you, Pastor, for this opportunity to lead us in opening prayer. Lukipin kayo kastati, Biblia tayo, ijay Book of Deuteronomy, Deuteronomy chapter 8, verses 11 to 18. Page 234 kapsat, kaditi pa Bibles tayo. Deuteronomy chapter 8, verses 11 to 18. Nasara kanyong kakapsat? Men, basahin tayo amin iti Ingles. Verse 11 says,
Beware that thou forget not the Lord thy God, in not keeping his commandments, and his judgments, and his statutes, which I command thee this day. Lest when thou hast eaten and art full, and hast built goodly houses, and dwelt therein, and when thy herds and thy flocks multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied, then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt, from the house of From bondage, who from led his thee through that great and terrible wilderness, wherein were fiery serpents and scorpions, and drought, where there was no water, who brought thee forth water out of the rock of flint, who fed thee in the wilderness with manna, which thy fathers knew not, that he might humble thee, and that he might prove thee, to do thee good at thy latter end. And thou say in thy heart, my power and my might of my hand have gotten me this wealth. But But thou shalt remember the Lord thy God, for it is he that giveth thee power to get wealth, that he may establish his covenant, which he sware unto thy fathers, as it is this day. Let's pray. Apo Diyos, agyaman kami apo, iti dadi nga po ngal daw. Thank you Lord, kadigit sa uming panabasa. Dakol apo da ito yung warning kada kami against pride. Apo, when we are full and satisfied, when life becomes comfortable, O Lord, and that all we need is adakabu kada kami, tulungan na kami apo, nga hanamadaan apo iti hinapalangguad. Help us, Lord, to acknowledge and remember that everything comes from you, O Lord, and that you are the one who give us power to gain whatever things we have right now. Kat apo, pakaunan na kami, ti pagkulkurami kun ka, make us, O Lord, worthy of all thy blessing. Thank you, Lord, that you are our provider, and thank you for all the blessings you had given to us. Bless also, Lord, our pastor, give him wisdom and boldness to preach thy word, and open our hearts and our mind, O God, make us receptive as we listen the preaching of thine word. This, Lord, rebuke also the presence of the devil in our midst, si kaapo ti kaya't may padayawan ita kanito. In Jesus' name, ask all these things with thanksgiving and praise. Amen. Okay, you may be seated for a moment. Kumusta kayo lahat, mga kapatid? Pwede bang kamayan natin ang ating mga katabi at kumustahin natin ang kanilang buong linggo? Yan. Okay? Come on, shake hands. Reach out to someone. Makipagkamayan kayo. Amen. Okay. Praise the Lord. Meron po tayong mga guests meron tayong guest sa Australia. Mamaya ay aking i-recognize ang mga guests natin dito sa ating main. But we have guests in Australia. Let us welcome Sister Dina Lee. Sister Dina from Australia. Okay? Saan yung video ng Australia? Alright? From Korea. Pero taga Quezon City at nandun na siya sa Australia. So we welcome you. Praise God for your presence sa ating service ngayong umaga. Nandun na. Pakita mo na. Okay. Good morning. Good morning. Amen. Kumusta kayo lahat dyan? Mainit na naman, no? Mainit? Okay. Thank you, Sister Dina, for joining us today. Mamaya ay i-recognize ko yung mga bisita natin dito sa main. But what a blessing to have our ministries. Today, I made a setup sa ating mga churches. So, Claveria is having their own service right now. Pasukin, the same. At ito ay sa pagnanais ko na yung mga members ay mag-involve na hindi lang sila attender, observer, watcher. Attend, observe, watch, kundi maging partisipante.
Kaya ngayon, dati, yung congregational singing dito galing. Ngayon sila na. So kailangan may pianist sila doon, may gitarista, may mga orchestra. All of those must be involved. And I want them to participate sa ating mga services. And I believe ito ay preparasyon ng Panginoon sa ating church, and we can do more for the glory of God. Kaya we have with us today several of our outreaches joining us, like Tugigaraw, Dingras, Lasam, and Lawag. At yung mga brethren natin sa abroad, Tugigaraw also, we welcome you this morning. And all of those who are watching on Facebook, welcome sa ating service ngayong umaga, as well as YouTube. Magandang umaga sa inyong lahat. Amen? Okay. You know, Sunday is not the last day of the week. It's the first day of the week. So, ito po ang mag-prepare lalo ng ating puso for the whole week round. Amen? Okay. So, why don't we all stand and shake hands one with another as we sing our welcome song? Let's sing, There's a Welcome Here. Huwag kayong bumalik sa inyong upuan na wala kayong nakamayan na 20. Okay. There's a welcome here. There's a welcome Come on. here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian Welcome here. One more time. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Here, hallelujah, there's a welcome here. There's a welcome here. It's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Here, hallelujah, there's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Amen. Praise the Lord. As the joint choir enters and prepares, remain standing, sing that song, To God Be the Glory. Let's continue to glorify God through singing. Amen. On the first. To God be the glory, great things He hath done. So loved He gave us His Son, who yielded His life, atonement for sin, and opened a life gate that praise the Lord, let the earth His voice, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory, great things He hath done. Amen? Be seated. Kung kayo po ay na-bless sa mga kanta na inyong maririnig ngayon, feel free to say amen. Ayan, very good. Let's listen to the joint choir. Joint because kasama po yung ibang mga ministries natin sa choir na ito. Simultaneous yan.
Thank you so much, choir, for reminding us today we serve a living Savior. Amen? Grabe, ang iba sa inyo. Wala man lang reaction. Wala man lang ka-react sa mga ganyang magagandang bagay. Amen po ba? Are you not glad the choir reminded you your Savior is alive? Yun. Tumayo tayong lahat and let us sing, He lives. He lives. Ready now. And I serve a risen Savior. He's in the world. I know that He is live. Whatever man may say, I see His hand on earth. I hear His voice of cheer. And just the time I need Him is always. Say now, He lives, He lives. Christ Jesus lives today. He walks with me and talks along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives within my heart. Second, in all the world around me. And though my heart grows weary, I never will despair. I know that He is leading through all the stormy night. The day of His appearing will come at last. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know. Come on now. He lives within my heart. Amen? Dahil doon, dapat masaya tayong lahat. Amen? Alam ko po, marami tayong kabigatan, problema, pero mas malaki ang Diyos natin. Let's declare the third verse. Amen? Third verse now. Rejoice, rejoice, O Christians, live up your voice. Amen now. Eternal hallelujahs. Jesus Christ the King, the hope of all who sing Him, the help of all who find. None other is so loving, so good and kind. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives within my heart. All of God's people say, okay, be seated now. Are you ready with your Bibles? Ready with your notebook? And also your ball pen? Okay, I want you to come down now and let's go to the preaching of the Word of God. Alam po ninyo, palimbawa, tignan nyo doon sa lasam. Pakita mo nga yung lasam. Lasam. Kumaway kayo dyan sa lasam. Lasam. Kita mo dyan. Pambira. Di ba? Ito yung mga bagong outreach natin. Nandito yung mga taga-Bintar. Tumayo nga yung mga taga-Bintar. Ayan.
karamihan pa po dyan ay mga bago, bintar. Yan. Kita nyo? Sige, tayo pa, tayo. O, di ba? Dumadami sila. So glad you are here today. Be seated. O, pakita nyo yung Tugigaraw City natin. Tugigaraw Outreach. O, Tugigaraw. O, kumusta kayo lahat dyan? Kita nyo yan? Okay? At marami pa. This morning, bilang senior pastor ng HBBC, nais ko pong ituro sa inyo ang isang mahalagang subject na ang pamagat ay ganito. Basahin natin lahat. Okay? Everybody read. How to grow from a weak to a strong believer. Paminsan pa. How to grow from a weak to a strong believer. Dalawa ang makita niyong estado dyan. Kalagayan ng mahina at kalagayan ng malakas. Una, gusto kong maging aware tayo na marami tayong mga kasama na mahina. Marami din ang malakas. At gusto kong ma-develop sa culture natin na pag may mahihina, hindi natin sila ginajudge, hindi natin sila minamaliit, at huwag natin silang i-condemn, at lalong huwag natin silang pabayaan. Mahina nga eh. So if you think you are already strong and you are matured, kinakailangang tumulong ka sa pag-akay sa mga mahihina. Amen? Ngayon, katulad ng mga farmers at mga agriculturists, tinitignan ko yung kanilang strategy at diskarte. Iba-iba eh. May mga panibagong mga teknolohiya. Kung papaano nila palakihin yung mga maliit o sisiw, maliit na pananim, how they make those crops or animal na maliit, paano nila palakihin? Kasi hindi pwedeng manatiling ganon. Pag ang animal ay sisiw at bata pa, madaling magkasakit. Hindi lang madaling magkasakit. Wala siyang kakayanang masyado na i-overcome yung sakit at mamatay. That's why if you have 100 sisiw and you don't know how to take care of a sisiw para palakihin, baka yung 100 na sisiw mo, magiging 10 na lang yan. So, lugi negosyo. Sayang ang gastos. Bakit? Kasi hindi mo alam palaguin, palakin o palakasin itong mga batang animal or kumbaga yung crops, bata pa. So, in the same way, dito sa church natin, gusto kong makita nyo at maging aware sana tayo na malamang yung katabi mo ay mahina pang Kristiyano. Tignan mo nga yung katabi mo. Yan. Diba? Ngayon, kung pare-pareho kayong malakas, wag na naman kasi dapat kayo ang magkakatabi pa. Tabihan nyo yung mga mahihina. Yan ang gusto kong ma-realize nyo. Na may mga mahina dito. At tayong malakas, tulungan natin yung mga mahihina. Naunawaan po ninyo. Hindi ko sinutukoy yung tayong matagal kasi marami ang matagal pero mahina pa rin ngayon. Hindi po binabase sa katagalan. Kasi ang maturity, hindi yan minimeasure sa katagalan, kundi sa pagiging matatag, pagiging malakas,
at pagiging mabunga. Naunawaan ba natin, mga kapatid? Okay. So, ang gagawin ko, maikli lang tong message natin. Ang aking gagawin ay aking tatalakayin yung characteristics ng mahinang kapatid. At part 2, papaano maging malakas na mananampalataya. Mahina ka, nagsimula ka doon. So, paano ka maging malakas? Naunawaan po natin. Okay. Here are the characteristics of a weak believer. Ayan, kopyahin nyo. These are the characteristics of a weak believer. And I want all our care group leaders to really take note of this. Okay? Para alam natin kung ano yung tulong na dapat nating ibigay sa mga dinidisciple natin. These are the characteristics of a weak believer. Okay? Sige, kopyahin nyo muna. I'll give you time to copy. So I have more time, you have more time to listen to me. Yan. Alright? These are the characteristics of a weak believer. Okay? 5. Pag natapos, taas ang kamay. Parang classroom lang, no? Alright. So, hantayin natin yung iba pang kokopya. Siguro yung ballpen nila, Panda. Yung iba sa inyo, Reynolds. Oo. Sige. If you're done copying, raise your hand. Let me see once again. Konti na lang. Okay? These are the characteristics of a weak believer. Alright? Let's read. Habang nagkukopya yung mga iba, everybody. Number 1, easily deceived. Number 2, number 3, number 4, and number 5. Okay. Let me show to you, pakita ko sa inyo, yung behavior at characteristics ng weak believer base sa mga characteristics na ito. Number 1, every weak believer is easily deceived. Madali pa yang malinlang, maimpluwensahan ng mga false teaching. Madaling, ano ko natin ito Ilocano? Malilaw. Kung natin English kat gullible. Kaya pag ako po ay nagsisimula ng isang outreach, isa ito sa mga ginagawa ko kasi attendance is important. But when you only build attendance without building the attendees, you will build a beautiful building that looks strong but no foundation. Ang foundation ng bawat weak believer ay maturuan siya at magkaroon ng sistema of discernment. Everybody say the word discernment. Ang discernment po ay isang abilidad. Kumbaga tanungin mo yung isang fisherman, anong klaseng isda to? Alam niya agad. Naunawaan ninyo? Anong klaseng, tanungin mo yung farmer, anong klaseng seed ito? Alam niya. Ngayon, ang new believer, hindi niya alam kung yung naririnig niya tama o mali. Kasi ang basehan ng new believer, hindi pa siya
nagbi-base sa prinsipyo o truth. Nagbi-base pa siya sa opinion, sa preference, sa feelings, at sa sinasabi ng iba. So dahil yun yung sistema niya, what I feel, what I prefer, what I think, or what others say, madali pa siya ngayong madala. So ang gagawin natin sa isang weak believer, kailangang magkaroon siya ng ugat sa Biblia at sa katotohanan. Upang kahit ano ang mabasa niya, meron siyang sistema to detect if this is truth or a lie. If this is right or wrong. This is for God. Bakit ito ba ay makakatulong sa akin sa paglapit ko sa Diyos? O ito ba ay pwedeng ilayo ako sa Diyos? The key is, every weak believer must develop a system to discern right from wrong, good from evil, faith and truth, what is God's and what is only, good, pero hindi galing sa Diyos. And listen to me, if we succeed in helping new believers develop that, then they will be able to make the right decisions in their life every day. They may be surrounded ng mga temptations. They may be surrounded ng mga false religion, mga turo ng mga bulaang nagtuturo, Biblia rin ang gamit. Pero pag na-equip ang mga new believers na to, unti-unti ng doctrine, basically, they come up and stand to say, hindi, ito ang sabi ng Biblia. So at the end, yun ang dapat maging sistema ng bawat weak believer later on. Na pag tumayo, nagsalita, sumagot, ang laging isip niya, ano ang sabi ng Biblia? Di ba? Kahit halimbawa, sabihin natin na ang kanyang mga kalaban kamag-anak mismo. Di ba? Ang sabi ng kamag-anak dapat maglagay ka dyan ng atang. Sabi ng, sasagot yan. Pag weak believer, sabi niya, wala siyang, ay ganun ba? O sige, maglalagay. Dapat dito rin, agpalwalo ka pa ganun ba? Kasi hindi niya pa alam yung totoo. Pero pagka yung weak, we intentionally indoctrinate them with the Word of God. Pag sinabi, maglagay ka ng atang, sasagot yan. Sasabihin niya, Ante, wala po yan sa Biblia. Agpalwalo ka, wala din po yan sa Biblia. Ay, pwede ba na kayo yung next na pupuntahan ng malaking imahen? Alam nyo naman yon, di ba? O kaya, hindi man ikaw pero iimbitahan ka. Pwedeng sumama ka kasi ililipat yung imahen doon kay komadre. Pwedeng ikaw yung tumulong doon para ganito, mag-prepare, ganyan-ganyan. Pag weak believer yan, wala sa kanya yung tama o mali, wala sa kanya yung doktrina. Hindi common sa buhay niya ang doktrina. Hindi common sa natural na casual life niya yung mali to, tama to, Biblia to. Wala. Basta ang sa kanya lang is, simple lang ang buhay. Yung may makain ka, may pampabahay ka, may pampaaral ka sa anak. Wala sa kanya yung sistemang ganon. Kaya pagdating dyan, nadadala. Pero sa unti-unti na pagdodoktrina ng salita ng Diyos, yung weak believer, nagkakaroon ng ugat sa Biblia. Naunawaan niyo? Katulad, okay, let me point out another thing. Sa social media, napakadami ng magagaling na mga preachers. Ang matitindi pa,
mga babae, ang galing mag-preach. So ikaw ngayon, kung wala ka pang doktrina sa Biblia, hindi mo na titignan doctrinally. Titignan mo na lang siya na, ang galing oh, na-bless ako sa sinabi. So yung life mo talaga is based on feeling, based on what feels good, based on what sounds good. Wala kang doctrinal system. And I don't care, even if she speaks very well and very good, the Bible says that the women should keep silent in the church. That there is no woman pastor and there is no woman preacher. Agad-agad, yung weak believer, dahil may ganong doktrina, sasabihin niya agad, sayang tong galing mag-preach pero wala sa Biblia yung kanyang katayuan. Nakita nyo na. Kaya, tulungan natin, unti-unti na yung mga weak believer magkaroon ng ugat sa mga aral ng Biblia. So that if the world, the school, the job, the relatives, loved ones, and the neighbors will tell you, gawin mo to, tatayo at sasabihin niya, sorry ante, wala yan sa Biblia. Hindi po namin pinapractice yung ganyan. Naunawaan niyo po. Easily deceived. Pangalawa, not only that, but the second characteristic of a weak believer, easily discouraged. Madaling, ano ba yung discourage sa Tagalog? Di Ilocano, kasi may mga Tagalog tayo maupay, mawalan ng, hindi, ano yun lack of appetite, mawalan ng lakas ng loob. O, pwede rin. Nadismaya. Thank you, Brad. Yun, buti may Tagalog tayo. Ikaw ang tag-interpret ko, Brad, ha? Madaling madismaya, very common yung word na ma-offend. So, ang weak believer, madaling ma-offend. Baka naman marami sa inyong matagal na, madali pa kayong ma-offend. Kasi po, ang weak believer lang ang madaling ma-offend. Madaling ma-offend, konting problema lang, hindi na yan mag-church. Dahil sa maliit na problema, ganon siya kadaling ma-offend. O kaya kinantsawan. Merong kasing parabolang Panginoong Hesukristo doon sa Mateo. Hindi na natin pupuntahan yung passage, but it's in Matthew chapter 13. Tinukoy po niya yung stony ground. Ito po ay lupa na bato. So yung binhi na itinanim doon o nahulog doon, sumibol pero hindi siya makadevelop ng root system. Kasi nga bato. Because of its lack of roots, nun daw pong when the sun was up, okay, Englishin na lang natin, nalanta, piman itong maliit na halaman na to. And that represents persecution. In our common language, kantsaw. Kinantsawan, halimbawa, alam nyo naman dito sa atin, every first Sunday of the month, naka-Filipiniana tayo. O, di ba? O, di sige, nag-Filipiniana ka, paglabas mong ganyan. Sabi nung kumpadre mong farmer Padre, saan ang kasalan ngayon? Hindi niya naman tinatanong dahil may kasal. Parang, ano lang niya, alam niyang mag-church ka. Di ba? Pang-insulto. Saan bang kasal ngayon? Magnininong ka. O, di ba? Pangalawang buwan, nag-Filipiniana na naman tayo. So sabi na naman, magnininong ka uli. Saan ulit ang kasalan? Di ba? Ang weak believer, wala siyang malalim na commitment. Na yung pagsasabihin niya, kahit anong sabihin ng tao sa akin, nakatingin lang ako sa Panginoon. Wala pang ganon. Kaya,
tulungan natin ang mga weak believer na magkaroon din ng sistema na wag sa problema lang nakatingin. Wag lang sa tao nakatingin. Dapat sa Panginoon nakatingin. Pag na-develop niya yung system, every time may offense, every time may makakadismaya sa kanya, titingin lang siya sa Panginoon. Alam niyo yung sunflower daw kako, kasi hindi ko personal na naobserbahan. Pero daw, humaharap siya kung saan yung araw. Yun, humaharap siya. Hindi niya hahanapin yung shadow. Hindi rin siya haharap sa mga kapwa sunflower niya. Haharap siya sa araw. Doon siya kukuha ng kanyang vibrance at lakas. The same way dapat, sa bawat mananampalataya, huwag kang tumingin sa shadows on darkness of life. Huwag ka lang tumingin sa kapwa mo. Dapat sa Panginoon. Alam ko na marami sa atin, noong una, ang isa sa mga mahirap mong na-overcome, na-offend ka sa kapwa mo member. Lalong-lalo na, kayong mga new, pakinggan nyo ako. Sasabihin ko sa inyo, hindi perfect ang church na ito. Baka lang later on, may makita kayong member dito na nauna sa inyo, pero hanggang ngayon, may bisyo pa. At pag nakita nyo sa labas, baka iisipin nyo, akala ko ba, bakit siya nauna pa sa akin? Oh, di ba? At dahil doon, ma-o-offend ka. Kaya naman po, nakikiusap ako sa ating mga membro, hindi lang kasi dapat tayo tumatagal. Nagbabago rin dapat tayo. Kasi parang kuya at ate tayo by age sa mga sumusunod. Let us set a good example. However, I warn you, kayong mga bago, may mapapansin kayo na, biruin mo, katabi ko yung dalawa, oh. Member pa yun ng church, nag-uusap habang nagpipreach si pastor. Siyempre, mau-offend ka. Easily discouraged. Pero kung matagal ka ng miyembro, hindi mo na masyadong... Ang iniisip mo na lang, ay hindi nag-grow yun. Ganun talaga. Pag-pray natin. Pag-pray ko na lang. Tama ba ako? Pag nakita mo yung isang matagal na membro dito, nandyan sa labas, o nainom pa, nagsigarilyo pa, sabi mo, ibig na sasabihin mo, Pira, ayoko nang mag-church. Nakaka-offend pala yung mga member dyan. Ang sasabihin mo na lang sa sarili mo, baka hindi pa siya nag-grow. Ito na yung sinasabi ni pastor. Matagal ng member, pero hindi pa nag-grow. Or sasabihin ko rin po sa inyo, hindi po sa pagpapahiya, pero realidad lang, kayo man din sa bahay nyo, wala ba kayong anak na hindi matigas ang ulo? Meron din. Kung 3 anak nyo, 4, 5, sino po sa inyo may 5 anak? 6 na anak? Wala ba dyan may matigas ang ulo? Meron, di ba? Ganon din minsan sa church. Kaya kayong mga new, pag may nakita kayong member natin, wag dahil sa kanya, tumigil kang mag-church dahil may nakita kang naka-offend sa'yo, naka-hurt sa'yo. Ang isa-isip mo na lang, ito na yung sinasabi ni pastor, may mga member din palang matigas ang ulo. Pero hindi ako papayag na dahil sa kanila, hindi ako magpapatuloy mag-grow. Kung hindi nila piniling mag-grow, ako, pipiliin kong mag-grow. Dapat maunawaan nyo yan. Okay? Amen ba? Alright. So, easily discouraged. Okay? Next, number 3. Easily distracted. Easily distracted. Mayroon din sa kwento ng Panginoon, sa Luke chapter 8, verse 14. Basahin nga natin saglit. Luke chapter 8, and that which fell among thorns are they which, when they have heard, go forth and are choked with cares and riches and pleasures of this life, bring no fruit. Ito po yung ang weak believer, meron siyang possibility, wala pa kasi siyang na-develop
na commitment sa Panginoon at sa ministry. Wala pa. So, if you would like to help new believers grow, not only indoctrinate them, not only help them understand para mag-mature kahit may problema, may mga makita silang nakaka-open, nauunawaan pa rin nila. You need to help them build commitment. Kasi po ang weak believer, pag pinagpili mo yan, dahil wala pang commitment, natural, ang pipiliin niya yung pleasure. Yung deceitfulness of riches. Mas uunahin pa rin niya yung opportunity magkapera kesa yung ministry. Weak pa yon. Pero pag committed yan, sasabihin niya, nakakapanghinayang nga naman. Itong kikitain ko ngayong Sunday na to. Pero hindi. Mas marami ang pwedeng ipalit ng Panginoon kung inuna ko siya. Yan ang commitment, kapatid. Pero yung wala pang na-develop na commitment, okay? Na hindi pa talaga siya nag-commit ng puso niya, ng buhay niya sa ministry, pwede pa siyang bilhin ng mga temptasyon, ng pleasure, ng deceitfulness of riches, kasi talagang ia-attract ka ng dyablo o kaya magdadala ng problema sa'yo. Siyempre, pag weak ka, uunahin mo talaga yung problema mo. Pero kung nakadevelop ka ng commitment, pwede mong sabihin, Lord, bahala ka sa problema ko, basta ako maggagawin ko ang tungkulin ko. Yun ang may commitment. Pero pag hindi pa nakadevelop ng commitment, weak pa, ba't ako mag-church? Unahin ko tong problema ko muna. Siyempre, di ba? Mga ngatwiran, unahin ko muna tong problema ko. Problema ko muna bago yung paglilingkod sa Panginoon. Pero alam nyo, darating ka sa point na pag naging committed ka, ulitin ko, ganito ang magiging prayer mo. Lord, bahala ka sa problema ko. Lord, basta gagawin ko yung tungkulin ko sa'yo. And here and behold, that believer develops a strong commitment and will perform and fulfill his duty to the Lord. Nakikita niya how the Lord intervenes in his life. Kaya magpapatotoo at sasabihin niya, mga kapatid, ang buti ng Diyos. Talagang tignan mo nga naman. Naalala ko yung kwento ni Kevin. Saan ka, Kevin? Nandun pala. Oo. Prayer niya yung family niya. E nung mag-Bible school, di ba? Mag-Bible school, ayaw ng parents. Di ba? Ayaw ng parents. Pero alam mo ang nakapagtinag sa kanya, sa kanyang commitment, nakapagpalakas ng commitment niya, meron daw akong isang preaching na meron akong nasabing ganito. Sabi ko, imbes na isipin mo kung anong mangyayari sa'yo pag sumunod ka sa Diyos, isipin mo ang mangyayari sa'yo pag hindi ka sumunod sa Diyos. Nag-isip-isip. So nagdesisyon, Panginoon, my family will be my problem, but you take care of them, I will obey you. Di siya nagpa-distract. Hindi siya nagpadala doon. Ngayon, sa biyaya ng Panginoon, halos lahat ng kanyang mga kapatid andito na sa church. At yung tatay niya, malapit na rin. Kung nakadevelop ng commitment, kaya kita niyo po, ang sarap talagang, listen, ako bilang isang outreach planter, masarap tignan na dumadami ang attendance. Pero ang totoong kagalakan, yung nagbubunga na. Yung mismong mga nag-a-attend. Unti-unti. So weak believer are easily deceived, easily discouraged, and easily what? Okay. Number 4. Ano pa ang karakteristik ng weak believer? Easily doubt. Madaling magduda. In other words, let me just show to you a biblical story, no?
Para huwag nyo namang sabihin na kung itong mga preaching ni pastor, magaganda lang na outline, wala naman yata sa Bible. Ganito, nung si Pedro ay maglakad sa tubig, sinabi ni Jesus Christ, come. So he started to walk on water, di ba? Timpaw hindi siya nalunod naglakad sa tubig Pero nung dumating ang malakas na bagyo, naramdaman niya yung malakas na hangin. Nakita niya yung malaking mga alon. Tapos narinig niya yung malakas na whistle ng hangin. Anong nangyari sa kanya? He was kabado. Kinabahan. At nung kinabahan, doubt ang ibig sabihin nun, nalunod siya. Sumigaw, Panginoon, save me! And Jesus came to reach. At anong sinabi ng Panginoon sa kanya? Sinabi niya ba, o ganun talaga, Peter. Hindi niya po kinomfort. Nirebuke pa. Sabi niya, O thou of little faith. So gusto kong makita nyo, yung sinabi ni Jesus na little faith, weak. Bakit po? Nagduda. Okay. Para maunawaan po natin lahat. Ang weak believer, sa puntong ito, ang struggle niya, obedience. May time na convicted na siya sa preaching. Sige, ibibigay ko na yung tithe ko. Grabe, no? Galing ni pastor mag-preach. Very clear. Sige, bibigyan ako ng tithes ko. Pagdating ng linggo, nagkasakit ang mga anak. Ibibigay pa niya kaya yung tithes niya? Are you with me? Magda-doubt ngayon. Sabi niya, ano kaya? Ibibigay ko o hindi? Doon pa lang, nagda-doubt. So ang dapat ngayon sa mga weak believer, palakasin natin sila doon sa mga pangako ng Diyos. Katulad nung sinabi ko at nabanggit ni Kevin, huwag mong isipin, anong mangyayari pag binigay ko tong tithes? Ang isipin mo, anong mangyayari pag hindi ko binigay ang tithes? So, the struggle of weak believers is obedience. Naunawaan po ninyo? Mahirap. Yung iba, hindi convinced na kailangan niyang gawin yun. Hindi convinced na kailangan. For example, i-convince mo siyang mag-attend ng church. Hindi convinced. Weak. Naunawaan niyo po? Ayan. They struggle with doubt. And then, lastly, number 5. Another characteristic of a weak believer, easily, ito, mapapansin mo na may mga mag-a-attend, parang ang bilis mag-grow. Pero yung bilis niyang mag-grow, ganun din siya kabilis mapundi. Hindi pa siya stable. Naunawaan niyo po? Easily diminished. Kumbaga, pagka mayroong something na nakuha siya, amen. Andyan, sige, init-init ng pag-church niya, andyan siya, pero later on, ang bilis ding lumamig. Pansin nyo ba sa buhay nyo yan? Pansin nyo ba sa sarili nyo? Hello, are you still alive? Halimbawa, nag-preach ako ng prayer meeting. Amen. Nag-forward. Lord, mag-a-attend ako ng prayer meeting na. Attend. Following Sunday, wala na naman. Brad, ano nangyari, Brad? Ba't wala ka na naman ng prayer meeting? Tinamad ako, pastor, pambihira. Kita mo? Easily diminished, mga kapatid. On the other hand, ang strong believer, hindi siya nakarely sa kanyang mood. Regardless of circumstance, regardless kung may mag-encourage, mag-remind sa kanya o wala, hindi lang siya mindful, committed talaga siya sa kanyang gagawin. Tutuloy niya yan, hindi yung sa simula lang siya mainit, tapos unti-unting nawawala yung init at yung interest sa kanyang ginagawa para sa Panginoon. Do these 5 characteristics characterize your life?
which of this, in one way or the other, you are still weak. You may not be totally weak, but you are weak. That area, you are weak. Maybe you are a person who is still easily deceived. Kailangan mong madoktrinahan. Maybe you are easily discouraged. Yung bang nakasukat nga o may makikapilyan, nagkaroon ti problema, nagtulo yan. Easily discouraged. Pero naulit ko po, pag na-build mo yung commitment mo, sasabihin mo, ang bihira, problema ka lang, Panginoon to. Panginoon, bahala ka na sa problema ko. Basta gagawin ko ang tungkulin ko sa'yo. Yun yung mga dapat ma-raise up natin na klase ng mga believers of Jesus Christ. Patawag ang barangay. Panginoon, bahala ka na sa barangay namin. Basta ako, pupunta ako sa church namin. Yun. You're not easily deceived, easily discouraged, easily distracted. Are you there? And then what? Easily doubt. Madaling magduda. Susunod, aatras. Aabante, aatras. Kas nagchat-chat-chat. Di ba? Wala siya yung diretso. And easily diminished. Mainit kayon, pag wala nang nag-remind, hindi na naman. Kaya mga kapatid, malamang kahit medyo matagal na tayo, siguro merong isa o dalawa dyan na nagbibigay sa atin ng reminder and checklist. Ako yun. Kailangang ma-improve ko yung bagay na yon. Amen po ba? Ngayon, let's go to the second part. Pastor, how to grow from a weak to a strong believer? Yun naman ang tanong, how? Ano ang dapat kong malaman at dapat kong gawin so I can grow from a weak to a strong believer? Ito naman sila. 4. Kopyahin nyo na uli. Sige, bigyan ko kayo ng time. Kopyahin nyo. How to grow from a weak to a strong believer. Importante yung 4 na yan. I-explain ko lang saglit. Okay? Hindi ko kailangan pahabain para ma-retain sa isip nyo yung 4 na puntong yan. How to grow from a weak to a strong believer. Gusto nyo bang mag-grow? Gusto nyo bang manatili na weak? Ayaw. Gustong mag-mature? Okay. Yan ang gawin nyo, yung 4. Okay? Basahin nyo na pag sino nakatapos na? Taas ang kamay. Alright. Sige, kopyahin nyo muna. Mabilis kayo Nung grade 2, grade 3 ako, uso yung isusulat ng teacher sa blackboard yung lesson, tapos kokopyahin mo lahat yun. Kung 1 hour yung klase, 40 minutes kayo nagkopya, 20 minutes na lang siya magdi-discuss. Ganon nung araw. Okay? Conventional. Tapos na, taas ang kamay. Basahin natin. How to grow from a weak to a strong believer. Ito ang gawin mo. Number 1, feed your faith. Amen. Kailangan nyo ng feeds. Amen? Kailangan ng feeds. Number 2, fix your focus. Mahalaga yan. 3, find help from faithful believers. Number 4, follow God faithfully. Okay, let me explain shortly itong 4 na ito. Now, kung kayo ay weak or baguhan pa lang dito sa church, ang unang kailangan mong gawin, feed your faith. At tulad nung sinabi ko, ang kailangan mo ay Feeds. Sige, mag-feed ka ng Word of God. So, attend ka ng Bible study, makinig ka. Atendahan mo ang lahat ng service. Dahil hindi mo lang alam na isa sa mga service na yan ang makakapag-address doon sa struggle mo. Because ang Word of God kasi, marami ito pero
Hindi nyo lang alam kung papaano kalaki katindi ang itutulong ng Word of God sa inyo. Enlightenment, guidance, direction, wisdom, apakadami mga kapatid. Naunawaan po natin. Katulad niyan, mamayang hapon, ang preaching ko doon sa Batak is govern to succeed. Govern to succeed. O gusto nyong mag-succeed? Learn this discipline. Ituturo ko yan mamayang hapon. Alangan na isi-share ko rito. Hindi na kayo pupunta. Punta kayo para mapakinggan nyo yung preaching na yon. What should you govern and how do you govern? What discipline you need to learn? Para yung success mo, Panginoon ang magbibigay. Kasi pwede ka namang mag-succeed sa paraan mo. Pero kung gusto mo na ang Diyos ang magbigay ng success, sundin mo yung paraan niya. Yan ituturo ko mamayang hapon. Kung hindi kayo ma-convince, wala tayong magagawa. Pero hindi ka talaga lalago pag hindi ka nag-feed sa Word of God. Ano ang pakainin mo? Pananampalataya. So objectively, ang pinapalakas mo, faith. Amen ba mga kapatid? So, kailangan mo ng Bible reading. May mga notebook kayo, di ba? Okay. Isa pa ito, review the lessons. Sino sa inyo ay may ugaling nagre-review ng mga isinulat niyang outline sa notebook? Very good. Sana nagpa-premyo pala ako Pero sa totoo lang mga kapatid, yung mga isinulat kasi natin, nalimutan na natin yan. Kaya mo nga sinulat kasi alam mong makakalimutan mo at may babalikan ka. O di balikan mo. Imbes na 1 hour kang naka-Facebook, by the way, dito sa feeding program na to, parte ito mga kapatid na dapat you need to eliminate. Kasi ang program na gagawin mo, nourishment to your faith. Are you with me? So dapat, on the other hand, iwasan mo yung makakapagpahina sa pananampalataya mo. Halimbawa, excessive entertainment or social media. Excessive waste. Alam mo ang gagawin pagka ikaw ay nagwi-waste dyan, kapatid? Nagbibigay sa'yo ng impression na wala kang disiplina. Nakakapanghina yun ng tao, mga kapatid. Lack of discipline. Hindi lang yan, it weakens your faith. O halimbawa pa, kailangan mong umiwas sa mga unhealthy relationship. Ibig sabihin, yung mga dati mong barkada, iwasan mo muna. Kasi, halimbawa, kung ang mga circle of friends mo, kainuman ng mga kapatid, paano ka lalakas sa pananampalataya? Ang kailangan mo, listen ha, magbibigay ako ng 2 words. Pwede nyo bang isulat to? Ang dapat na mabago sa'yo, 2, belief system, support system. Sulat nyo yung 2 yan. Okay? Pag sinunod nyo to, kahit sa anong aspeto ng buhay, magtatagumpay kayo. My context now is about Christian life, but even if you talk about business, career, success, these 2 are very crucial. Tandaan nyo po, if you have a wrong belief system, don't expect a right outcome. Come on, sabihin nyo nga yung sinabi ko. If you have a wrong belief system, don't expect a right outcome. Gusto nyo ba ang magandang tamang resulta sa buhay nyo? Ang dapat mong gawin, ayusin mo ang belief system mo. Kaya nga, mag-attend kayo ng mga business seminar. Simple lang naman po ang ginagawa ng mga nagsasalita. Hindi ka naman nila bibigyan ng negosyo. Hindi ka rin bibigyan ng kapital. Hindi ka bibigyan ng pera.
ang ginagawa lang po ng mga ina-attendant nating mga seminar, simple lang, binabago lang yung belief system mo. Mindset, pag nabago yan, uuwi ka, kahit konti ang kapital mo, magsasucess ka. Outcome. Bakit? Sapagkat nabago ang belief system. Clear po ba? Kaya sa ating mga Kristiyano din, kailangang mabago ang belief system. Pangalawa, na dapat mabago sa atin, support system. Anong sasabihin sa'yo pag negosyante ka? Okay? Umiwas ka sa mga taong negatibo tungkol sa negosyo mo. Pumunta ka sa mga tao na positibo ang kanilang sasabihin sa negosyo mo. Makakatulong na mag-encourage sa'yo. Sasabihin ko rin sa inyo, umiwas muna kayo sa mga barkada na malamig sa Diyos ang puso. Na pag in-invite mo sa church, maraming dahilan. Iwasan mo muna yung mga taong ganyan. Because their spirit and mindset will still rub on you. So you need a new support system. Kasama yun yung ilagay mo na yung lahat, yung 1, 2, 3, 4. Yan number 3. Find help from faithful believers. Puntahan mo yung faithful believer. Now, minsan, yung mga believers na medyo, sabihin na natin na bago pa, syempre, hindi pa makatulong sa'yo yon. So, pag na-offend ka, limbawa, pumunta ka sa church, na-offend ka sa katabi mo, sabi mong ganyan, grabe tong katabi ko. Diba? Nagpipreach yung pastor nila, tulog. Nakaka-offend. Uy, tingnan nyo naman yung mga katabi nyo, baka ma-offend sa inyo, tutulog-tulog kayo dito sa mga members. Sa bagay, wala namang tulog dito, no? Puro gising. Tingnan nyo ngayong katabi nyo kung gising na gising, o... Di ba? Ganyan, pambira. Di ba kumanta sa choir yun? O yun dapat hindi. Kumanta sa choir. Pero, nung preaching ni pastor, tulog. Siyempre, kung new believer ka, mira yun, no? Tulog. Pipreach yung pastor nila. Offend ka. Imbes na maging dahilan yan na tumigil ka, lumapit ka, makikonnect. And by the way, mga bisita, mga new believers, kahit hindi nyo pahirapan ang sarili nyo makikonnect, because I understand at first, you feel shy. Di ba? Parang mahihiya ka na, kumbaga kung bibisitahin ka nga, ayaw mo nga eh. Kasi hindi mo kakilala. Parang the pressure is so high na bisita, hindi ko kilala to, di ba? Parang hindi ka pa komportable, panatag, so you still feel shy. Pero, kapatid, sila yung kailangan na makatulong sa'yo. Sasabihin ko sa inyo, by God's grace, unti-unti kong natuturuan ang mga care group leaders na maging friendly sa mga new believers. Amen ba mga care groups? Care group leaders? Di ba? Ganon. So, belief system, support system. Ilagay mo ulit yung 4. Feed your faith. I will close. Number 2, fix your focus. Simple lang ang punto nito. Hebrews chapter 12, verse 2. Ang sabi ng Hebrews chapter 12, looking unto others. No. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before Him. Ang sinasabi, tignan mo si Kristo, yung ginawa sa Kanya. Di ba? Ano sabi? Endured the cross. Pinako ka na ba? Sino sa inyo, pag nag-church ka, ipapako ka daw ng magulang mo, may ganung banta. Wala ka palang ganung banta eh. Kantsaw lang. Sa Panginoon Kristo, hindi lang kantsaw. Hindi lang dinuraan. Hindi lang pinagsugalan yung kanyang damit, kapatid. Pinako literal. Pero tumigil ba? Kung tumigil ang Panginoon, hindi ka naligtas ngayon. Wala kang pag-asang makapunta sa langit kung tumigil siya. Pero hindi niya tinignan yung ginagawa ng tao sa kanya.
Ang tinitignan niya, yung ikaliligtas ng tao. Fix your focus. If you really want to succeed in all aspects, especially in your Christian life, learn to fix your focus. Ano ba? Despising the shame. Yun na nga ba? And is set down at the right hand of the throne of God. For consider him which endured such contradiction of sinner, etc., etc. Are you with me? Yun. Fix your focus. Kaya pag discouragement dahil sa problema, Panginoon, titingin ako sa iyo. Pag nakita mo yung kapatid na discourage ka sa kanya, Lord, titingin ako sa iyo. Is that clear? Sa mga bisita, sa mga new, alam nyo nang gagawin nyo? Hindi na kayo ma-offend pagka ganyan. Okay? Number 3, find help from faithful believers. Hebrews 10:24 and 25. Ang sabi, let us consider one another to provoke unto love and to good works. Verse 25, not forsaking the assembling. Kaya pumunta daw tayo doon sa assembly. Anong assembly to? Pagtitipon. Sinong nagtitipon? Believers. Katulad nito. Bakit po? Exhorting one another. That means remind. Amen? Kumusta ka? Kaya naman, ugaliin natin dito sa church ang nagkukumustahan. Sige nga, kumustahin mo nga yung katabi mo. Saglit. Pangalawang tanong, ano ang prayer request mo? Sige, ano ang prayer request mo, kapatid? At, siguraduhin ipag-pray mo siya. Kita mo, kayong mga bisita, palagay ko, kung first time nyo at may membrong gumawa, first time sa buong buhay nyo yan. First time. Amen? Ugaliin natin yan. Hindi yung pupunta lang tayo sa church na parang estatwa. Di ba? Bago ka umuwi, pag halimbawa sabi ng pastor, okay, brethren, we are dismissed. Pambihira. Hindi pa niya nabanggit, nandun na sa sasakyan, andar na yung motor niya, pambihira. Mabilis ka pa sa alas 4? Kapatid, gawin nating kultura dito yung nagkukumustahan. Amen po ba? Oh, there's a welcome here. Kumusta, Brad? Kumusta yung pinag-pray ko sa iyo last week? Oh, di ba? Ay, salamat, Brad. Talagang pinag-pray mo. Siyempre naman, pambihira ka. Anong nangyari? Solve na, maayos na. Praise God. Oh, there's a welcome here. Brad, utang mo. Oh, wag naman ganon, mga kapatid. Ah? Ano ba yan? Oh, there's a welcome here. May bago akong brochure. Huwag natin gawing negosyo dito sa loob ng pagkaganyang assembly. Singilan ng utang. At wala. Itinuro ko ng Friday night. Kaya alam nyo dito sa church, talagang inaayos ko po. Mula pa kay Pastor John noon, talagang si Pastor John gusto niyang maayos tong church natin. Wala dapat ang nag-uutang-utang dito sa atin. Kung meron mang gustong umutang sa'yo, sabihin mo kay Pastor. Ito sa kanya, iumantagan, Pastor. Diba, magkano ba ang kailangan mo? Brad, 5,000, Brad. Kung may 500 ka dyan, imbes na pautangan mo siya, bigay mo na lang, Brad. Eto, tulong ko na lang sa'yo, Brad. Oo. Kulang to. Sasabihin niyang gano'n. Ang kapal, pampihira talaga. Sabihin mo sa kanya, kunin mo na lang to, Brad. Wala akong 500, wala akong 5,000, pero sana makatulong ito sa'yo. Nakatulong ka na, wala ka pang kabigatan ng loob. Kasi kung binigay mo yung 5,000 mo, kada linggo makikita mo, Brad. Habang nagpipreach si pastor, nasa harapan mo siya, hindi ka na makakonsentrate. Wala na yung picture focus, anong fix ng focus pa na yan? Nahukus-focus ka na, kapatid. Di ba? Pero, asan ba ako? Ayun, let's develop a culture na ganun, ha? Let's be friendly. Kapatid mo yan, eh. Kung ayaw mong gawin yan, bahala ka na sa Panginoon.
Kasi utos niya sa'yo to. Number. Kailangan natin yan. Di ba? Ang laging ilustrasyon yung apoy. Huwag kayong aalis sa church dahil lang na-offend kayo, dahil may problema kayo. Huwag niyong gawing dahilan yung imperfections na nakita niyo sa church para umalis. Kasi po, ang church, apoy yan apoy. Pag inalis mo yung kahoy, doon sa may apoy, mamamatay yung apoy ng kahoy na yon. Kaya kung ikaw, dahil lang sa mga dahilan na yon, umalis ka sa church, mananatili kang mahina, baka ikalalaho ng pananampalataya mo pa. Di ba, mga kapatid? So just stick there. And what you need to do is go to faithful believers. Yan. Yung mga more matured. O pwede mong sabihin sa kanila, sis, ano kasi yung isang ka-member natin, ganito, paano ba to? Yung kapatid na yan, tutulungan ka. Kung hindi, ilalapit ka sa pastor. Pastor, yung isang kapatid natin na-offend, ganito, ganyan. Di ka kausapin kita, sis, kumusta? Brad, kumusta? Kasi ganito, pastor, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Ganun ba? Ako, eto na yung preaching ko, naalala mo, ganito, ganyan. Di ba? Okay, and lastly, number 4, mahalaga to. Follow God faithfully. Okay, listen to me now. Ayon sa dalawang bersikulo, Roma 10:15 at saka Santiago 1:22. Gusto kong basahin natin muna ang dalawang bersikulong ito. Roma 10:15. 17, sorry. Roma 10:17. Okay? Basahin natin lahat ha. Verse 17. Go. So then faith cometh by and ayun. Nagkakaroon ka ng pananampalataya pag nakikinig. Yes. Pero ayon sa Santiago 1:22, ganitong sabi, but be ye doers of the word, and not, sa madaling salita, para magkaroon ka ng pananampalataya, makinig. Pero kung gusto mong lumago ang pananampalataya, gawin mo. Not just hearer, you should be a doer. Okay, let me show an example. Sino dito, nakita ko si Jeric yung nagbabarbel na yung si Jeric. Nakita nyo yung yung my day niya, nakita mo, Brad? Pira, parang biglang malaki yung muscle niya. Baka dati yun, no? Dati yun. Ngayon, kung gusto mong mag-bodybuilding, talagang magpa-shape ng mga muscles mo, una, magbasa ka ng fitness book. Hindi yung basta buhat ka na lang ng buhat. Magbasa ka muna ng fitness book para magkaroon ka ng idea. Pero, sa kakabasa mo ng fitness book, lumaki ba ang muscle mo? Sino ang lumaki ang muscle sa kakabasa ng fitness book? Bro, okay na ba itong muscle ko? Bro, okay na? Ilang years ka na ba nag-gym? Wala pa. Pero 1 year na ako nagbabasa ng libro. Sinong lumaki ng muscle sa kakabasa? Wala. Gusto mo lumaki yung muscle mo, i-apply mo yung nabasa mo sa gym. Kaya pag nakikinig ka ng preaching, nagkakaroon ka ng faith. Pero para lumakas yan, i-exercise mo. And small, listen little and small steps of obedience consistently will build faith muscle. Kaya pag tinuro ni pastor, ang giving, mga kapatid, kailangan nating i-honor ang Diyos sa ating mga offerings, mag-tithes. Sabi mo, tama naman. O di nagkaroon ka ng faith, pero hindi lalago yan hanggat hindi mo sisimulan. At matitest. At habang natitest, sumusunod ka faithfully, lumalakas ka. Kaya if you want to grow strong, follow faithfully. Saang level na dapat kayo sumusunod sa Diyos? I-increase nyo naman yung muscle nyo. Church attendance, wag nang dapat Sunday morning lang. Increase your muscles. Amen? Giving, wag lang dapat tithes lang. Increase mo yan. Not because God wants your money, but your faith must grow. It's not about funds.
It's about your faith. Naunawaan po ninyo. So I hope this simple but comprehensive lesson about spiritual growth has helped you. So naging aware tayo sa mga problema ng weak believer. Ano ulit? Tignan natin ulit. The problems of weak believer. Number 1, easily deceived. So doktrinahan natin. Pangalawa, easily tulungan natin silang maunawaan ang kanilang mga problema. Number 3, easily tulungan natin silang makadevelop ng commitment. Ipakita natin sa kanila na yung mga pwede nilang isacrifice, mas malaki ang ipalit ng Diyos kung pinili nila ang Diyos. Let's encourage them that way. Number 4, easily doubt, na wag silang magduda kailanman sa Diyos kahit masubok pa. And number 5, easily turuan natin sila na mag-develop ng consistency sa kanilang spiritual life. Hindi yung ningas kugon. Okay ngayon, biglang wala na naman. Okay? Diba, kayo mga nagde-devotion. Natutuwa ako pag nag-check ako kada umaga, nakikita ko yung mga sinasabit yung realization. Alam yung sinasabi ko lang sa isip ko, sabi ko, Lord, hindi yung... Ang iniisip ko minsan, hanggang kailan kaya to? Hanggang kailan kaya? Pero kung nakadevelop na kayo ng commitment, wala na yung hanggang kailan kaya to. Kundi, saan kaya mas lalong tutungo ito? Anat mapasamak, anat mapanan na dito. Okay. And then, how to grow from weak to a strong believer. 4 things. Number 1, feeding. Number 2, fix your focus. Tiapot kitam hanggat itao hanggat yung problema. Number 3, find help. Masapol mo, di napigpigsa, tulungan na ka nga pumigsa. And number 4, follow God faithfully. Yung mga naririnig mo, simulan mo nang gawin. Start doing it. Start doing it. And all of God's people say, please bow your head and ask God, reflect on the message, maybe 1 minute, 2 minutes, then I'm going to pray. Panginoon, marami pong salamat sa mensahe na ipinagkaloob mo at binigay mo sa iyong lingkod upang aking maituro sa aming church. At what a blessing, Lord, to be aware that there are weak believers in our ministries. We are not there to judge them or belittle them. We are there to support them, pray, and help them grow. Sapagkat kami rin ay dati weak believer. Salamat na may nagtiyaga, nanalangin, at nag-disciple, tumulong sa amin na maging malakas at maging mabunga sa aming spiritual life. Kaya ngayon, Lord, thank you for making us aware of the problems of a weak believer and for showing us how to grow from a weak to a strong believer. Panginoon, thank you for this wonderful lesson today. In Jesus' name. Everyone says, Amen and Amen. Praise the Lord. Tumayo tayong lahat and let's praise God with our singing. Ay, teka. Care group updates, all right? We have care group updates as we transition to the next part of the service. Panoorin po nyo itong mga pictures na ito. Let us revisit the key moments and impactful updates from this past week, November 9 to 15. Beginning with our weekly Bible studies. Tuesday, HBBC Sarat Outreach, led by our senior pastor, Pastor Provi, with 24 in attendance and 5 precious professions of faith. Tuesday, HBBC Vintara Outreach, led by preacher Ryan Duldulao, gathering 18 attendees. Wednesday, Australia Outreach,
Our senior pastor led the online Bible study with 28 members and new believers faithfully joining from overseas. Thursday, HBBC Dingras Outreach, a blessed gathering of 35 attendees with 5 professions of faith, led once again by our senior pastor. Thursday, City of Batak Paway Outreach, a meaningful Bible study led by Pastor Ver Saballa with 27 participants. Friday, Hong Kong, Singapore, and Dubai. After the Friday team meeting, our senior pastor led a combined online Bible study. By God's grace, attendance reached 16. Through the efforts of our Baptist Youth Council and the continued support of Mariano Marcos State University, God is opening more doors across the campuses. This week was another reminder that the gospel is actively moving among students. Wednesday, MMSU Saturation. The BYC shared the gospel around the MMSU Oval. Prospects for follow-up include 7 nursing students from Namuac, Sanchez Mira, Cagayan, and 4 computer science students from San Marcelino and San Francisco Dingras. Thursday, DWCL Bible Study. 10 students gathered, including 2 civil engineering students who are new attendees. Truly, God is at work, shaping hearts and planting seeds of faith in every corner of campus life. We continue to thank the Lord for the ministry of Hosanna Academy, a place where academic learning meets consistent discipleship. Another fruitful week has passed, with young minds engaged and young hearts shaped through Christ-centered lessons. From phonics to praise, every moment is a step in building a generation rooted in God's Word. This week's attendance: Bacara, 30, Pasukin, 25, Lawag, 3, Claveria, 14. Beyond church walls, the message of Christ is reaching workplaces, touching hearts in offices, construction sites, and professional spaces. This week, we praise God for open opportunities and bold witnesses. In Bacara, Engineer Isagani's team gathered for a Bible study at their construction site. At another site, Architect Romel led a separate Bible study with his workers. And at another Bacara project, Brother Ian Peralta led a Bible's devotion with his team. The gospel continues to shine even in the busiest environments. This week, we were also honored to represent our senior pastor at PNP Lasam, where Preacher Alfier led a Bible devotion for our police personnel. Last Monday, while Super Typhoon Uwan battered the country, our senior pastor and Ma'am Kay demonstrated steadfast faith by visiting our brethren affected by the storm. Their commitment reminds us that the Word of God must prevail over every storm, and that in times of adversity, our faith should shine even brighter to encourage families and strengthen our spiritual community. In the midst of the storm, at the Bacara Evacuation Center, where some coastal brethren stayed temporarily, the opportunity was used to distribute gospel tracts and share the message of salvation. Even in crisis, God opens doors for soul winning. Several of our brethren were confined in hospitals this week. Let us continue to pray for their fast recovery. We thank the Lord for the personal care and prayers extended by our senior pastor. A necrological service was held last Tuesday at Centro Uno, Sanchez Mira, and Cagayan, bringing comfort and hope through the preaching of God's Word. Another necrological service followed yesterday at Sitio Bugcao, Tigi, and Curimao. This week's team meeting served as another moment of sharpening, strengthening, and sending. Through focused training, equipping, advancement, and mentoring,
Our care group leaders and members grew both in skill and in character. We thank the Lord for the opportunity, and we especially thank our senior pastor for his steadfast leadership, clear vision, and heart to invest in the next generation of ministers. Together, we press on toward greater works. Across towns, campuses, households, and communities, the work of the Lord continues vibrant, personal, and powerful, all by God's grace. In main congregation, faithful members serving side by side, growing through the consistent teaching of God's Word. Pasuking congregation, soul winning, and discipleship continue to flourish through house-to-house efforts and small group gatherings. Lawag City congregation, brethren remain active, engaged, and growing spiritually. City of Batak Paway outreaches, Bible studies, and home visitations continue to open hearts and strengthen households. Ingras Outreach, weekly services draw steady attendance with more families finding a place to worship and belong. Cagayan Outreach, from Claveria to Sanchez Mira to Apari to Lasam, the gospel advances and transforms lives. Australia Outreach. In a foreign land, our brethren in Australia courageously continue to spread God's love and faithfully carry out His work. Discipleship continues to flourish in Hawaii as brethren grow in the Word, stay connected, and remain committed to spiritual maturity despite the distance and time difference. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that our labor is not in vain in the Lord. To God be all the glory. Praise the Lord. Let's all stand and sing that song, Jesus, Use Me. Amuyo kakabsat, ugaliin tayo nga hana kompleto ti makalawas, nga awan na aramidan tay nga para iti apo. Dapat ti kadalawas, kunatay kumaapo, agyamanak, tada na aramidam, iti biyag ko, kat babaan da iti biyag ko, at na aramidak aparagan ka. Amen? That should be the prayer of every one of us. Sing all together now. Ready? Dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. I know that I'm not Lord of you. My eyes of faith, I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Chorus. Jesus, oh Lord of the cross, can do, even though it's humble, and even though it's humble, Lord, help my will to crumble. And though the cause be great, I'll work for you. Ladies, sing the second. Come on. The bright and morning star. Amen. So, He's a beautiful rose. He's all the world to me. But best of all, He is mine. Sing now, everybody. Jesus, use me. Jesus,
Jesus, use me, oh Lord. Surely there's a work that I can do. And even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cosmic rays, I'll work for you. Last verse now. I'll stand for thee, dear Jesus, though death may come my way. I'll spread the gospel to the fallen here. But if it be thy will, Lord, to go across the sea, Lord, help me to be willing to say yes. Sing now. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. And even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cause be great, I'll work for you. Amen? Okay, be seated. I'd like to encourage you to grab some gospel tracts. Kasi many of us are thinking, kasano nga karudan kat permi mo ti biyag ko, very busy akti trabaho, kastamo ti familia kanda dumapay. You can start doing the ministry by giving out gospel tracts. I want you to know that distributing gospel tracts, nasaan yung gospel tracts natin? Is also a ministry. And with these little steps, isut pangrugyanan na ti bigger steps. Do you understand? For example, we have many teachers here. Every year, you know what our teachers do? They share the gospel to their students. That's a ministry. Oo. So nga, mangala kayo ti gospel tracts. Okay? And distribute that. Wala yung gospel tracts natin? Asan na? Yun. Okay. Mangala kayo ito. Dua, talo. Hanyo unay ka, duwang kat limited. Kasla kumaita. Mangala kat talo. Okay? Ing kayo jay tiyendaan. No, danto pa'y matsenda. Gumatang ka kumati marunggay, gumatang ka ti rabong, kan saluyot, kan bawang, sa kanangalat bangos nga tunwam. Wow, gimasan. Okay? Sagmamano ta rabong manang, kunam, ibagana. Kat 1/5 ti 1/4 kunana. Apo, taga-ano ka kadi? Kung paninaan. Ay, sumot lang. Panginaan. Ikang ka man ti basbasaam manang ko, basaam to nagkaputi church me. Ne, digito iti churches mi napintas deto, dito lamot biag tayo. Aya, dito kat may panggap ti biag na agnanayon. Basaam to. Napangka di grocery. Gumatang kat manteka kansoy. Di cashier, kunam ading ko, basaam to detoy dito laamot biag, may panggap ti biag nga agnanayon detoy. Aya, umay ti Christmas, ni Apo Jesucristo kapat gan nga sagot. Basaam wan, giving gospel tracts is a ministry. Kat if you start doing it, you will learn to love the ministry. Tunukwan ko nam, Pastor, Ma'am Kay, mabalin maki-join akmutun ti choir. Digijay kat big step. Hamo basta maubra deta no hamo ubra ang digito small steps. So mangala kayo, kakabsat. Men. When? Amen. Ni Fernan kat ana dete ubramon agpapa raffle. Digijay mga bak ikanano ko ti gospel tracts. Di ba? Kasjay kakabsat. Digite makiin-ino mangala kayo tapno kanyon tumat. Padre, ito Padre. Dito lang mo biyan. Ay, Padre. Wag naman. Naperdi ka na, naperdi ti apo na. Okay? Ministry. I would like to encourage you all. Tibagbagak kakabsat.
nakabanbanog ti makalawas, ngam ti mangted king kat fulfillment, no adda na aramidam apara ti Apo. Basit man wano dakkel kakabsat. Basta adda na aramidam para ti Apo, ikan nakat fulfillment abiyag mo. Yes? Okay. So, hangko kabayagan ba? Praise the Lord. Digiti nag-birthday nga kakabsat tayo, idi Thursday, November 13. Birthday ni Tita Ami. Napanan ni Tita Ami. Ay napan nag-CR. Happy birthday. Kan ni Gian Carl Sagayaga. Ni JP Jelawag, happy birthday. Nanay Lucrecia Garanya from Hawaii. Idi Biyernes, birthday Ray Giang kan Mikaela Calillo. Idi Kalman, birthday ni Rizanet Kalma, asawa ni Sir Alfier. Catherine Luis from Claveria. Today, birthday ni Luke Ashton J. Lawag. Diyan bang Lawag? Luke Ashton, happy birthday. Kantaan tayo man idang ti happy birthday. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Amen. Happy birthday. Happy birthday. Happy na birthday pa. Amen. God bless you nga nag-birthday. Itangarod. Ay, birthday pa, kayam ni Sister Luz, di Australiawan, da na yan. Ni Luz. Okay. At damo lang amin dito, digiti bisita tayo na. Baka agsuin, digiti bisita no ang kumainaganan. Alan Pasqua, Brother Alan from Corocor. Tuwag man ni Sir Alan. Good morning. Okay. Bunga, ti Bible study ni Engineer Asidera. Dayan Calivo from Barangay 5, Vintar. At the baba? Okay. Yes. In-invite the Sir Ryan. Okay. Bunga mat, ti Bible study, J. Vintar. Sir Joselito Libaw. Libaw no ka? Ayan. Kidam. Praise the Lord. Uncle mo, ay kasinsin, si Sir Ryan. Nakapamin anumutan nga nag-attend ti Bible study tayo, Ijay Pintar. Okay. Vienna Baptista from Barangay 5, Bintar. Tuwagder man amin nga naggapot, Bintar. Dadapay dito, tuwagder amin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kita nyo man. Ngan nga ni da 30 ita. Almost 30. Palakpakan natin. Praise God. Iso nga, inikkanti apo, yan ang skaon? Balay yan? Sinukatan ti apon, the Brother Ryan, ti dakdakkel nga balay. Kasi nailuton di balay da. Map noon, agpuspuswak, agsarsarwan di balay da. Praise the Lord. So thank God for this couple. They are both working, very busy, but they are dedicated for the Lord. Okay? Praise the Lord. You may now be seated. Okay. So, naragsakay mo lang itangal daw? Wala kakapsat. Church must be happy. Church must be happy. I was glad ko na nangarod when they said unto me, going to the house of the Lord. Okay? And our brethren on the Zoom, ipakita man, Singapore, California, payapay kayo. Canada, Hawaii, Thailand, adaman ta Thailand di yan. Dalat di Domingo. Okay? Manila, and the rest of you there. We see you all. Sister Raquel from Canada, Nanay Marlene, Tita Minda, Ma'am Marites, Sir Peter, Brother Giovanni and wife, Ninong Rene and Ninong Rina. Saudi Arabia, Sister Kathy Gardaya, Tugigaraw, okay, ni Mama, at dadya abroad ni Mama.
Okay. Rojin, kanigiti ka kapsat tayo talawag, di Hong Kong. Bakag sangit ni Sister Marites, nakita ka, Sister. Okay. Praise the Lord. What a joy. What a joy. Okay. So, itatangarod ka kapsat. Kumanta tayo man timaysa, sakbay ngayon tayo ipay, di kita apagkapulungan sagsagot tayo. Kantaan tayo man DJ, trust, try me, and prove me. Uno tayo kwalatan, I have been blessed. May maya. Paborito ni Ma'am Lilia, dito kay Garaw. Ma'am Lilia, eto na. Paborito mong kanta. Ready? When He moves among us, all that He does, all of His mercy and all of His love. If the pen of a writer could write every day, even this world could never contain. I have been blessed. Second verse now. Warm in the winter, flowers that spring, laughter of summer, and the changing of leaves. Food on my table, and a good place to sleep. Clothes on my back, and shoes on my feet. I have been blessed. On the chorus now. God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been. All the young people sing this part. Come on, young people. Louder, young people. Ears that can listen, eyes that can see. Oh, I've got to praise Him as long as I breathe. Oh, tuloy young people, sing this part. Father and mother, amen. Sisters and brothers, adults. Amen. The altar to pray is stripes that can heal, the blood that still saves. I have been blessed. Chorus now. I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Moyo, deti ministry as a pastor ket kwa balaksit ka dagiti ministry nga yun, I conduct Bible studies. I'm happy with members who are receiving blessings from the Lord. Yan, sasakyan, mga bahay, trabaho, nakakatuwa. Let us rejoice with them that rejoice. Kahapon, nagpaspasyar kam dita. Timbalang kam di balay direksi nga ni Malpasan. Ay balay direksi. Amen, Rex? Oo. So, amin kami, umay kam to amin ni Jai. Okay. Praise the Lord. Yeah. Go ahead, Rexy. Pray for our tithes and offerings. Let's pray. Lord, agyaman kami apo, itinayagan may apo nga mensahe tay. Kahit sabi ko Lord, agbaling kami apo nga nagropay apo. Kahit sabi ko apo ta si kaapo ti makita may apo sentro ti panagbiag may apo nga inaldaw-aldaw apo. Amen. Bendisyon na met apo, di offering apo, kami paay, kastamet apo, di kiti pagubraan may apo. When Ika nakapitikirit, ken pigsang inaldaw-aldaw apo. Di kiti kamdawaten, ti ka na po Jesus. Amen. Amen. Be seated. God bless you as you give.
Amen. Praise the Lord. Let us sing one song. Tumayo po tayong lahat. God on the mountain. Amen. Sing on the first verse now. Life is fleeting.
Amen. Praise the Lord. Stand together. Let us sing, There is Joy in Serving Jesus from the chorus. Amen. There is joy, joy, joy in serving Jesus. Joy that was willing my heart. Every moment, every hour, as I go up, sing out. There is joy, joy, joy that never shall depart. Be seated po.
us sing that one more time. There is joy in serving Jesus. Sing the chorus now. There is joy, joy, joy in serving Jesus. Joy that comes leading my heart. Every moment, every hour, as I go up on His star, there is joy, joy, joy that never shall leave us. Isin it po. Napansin po ninyo, 3 awit yon. Yung inawit ng mga bata, 10,000 angels. Yung kinanta ng main choir, 10,000 joys. At yung kinanta ng ating joint choir, 10,000 hallelujahs. Grabe, no? What a blessing. Thank you, choir. Palakpakan natin. We appreciate their effort. Maraming preparasyon, maraming oras ang iginugol. Alam ko na lahat yan may mga trabaho, nag-aaral, housewife ang iba.
but they were willing to give their time just to sing for the Lord. Amen? Praise God for that. Are you not glad that our church is raising more and more good ministers sa gawain? Okay, praise God for that. I invite you all to stand together with me. Praise God din sa mga kapatid natin na galing pa sa Sarat. Napakalayo, pero bumiyahe sila, tumawid ng dagat. Ay, parang sobrang layo na yon, no? 2 Timothy chapter 2 verses 1 to 5. Sa maikling oras ay gusto ko lang kayong i-encourage, i-confirm sa pamamagitan po ng lesson na ito, 2 Timothy chapter 2, 1 to 5. Okay? Basahan tayo ito Ilocano. Page 1341. Nung nasarakan yon, say Amen. Kunana, tinasanto na surat, agbasa tayo amin. Si kangarod, anak ko, bumileg ka iti parabor nga adda ken Kristo Jesus. Ken dagiti banbanag, sinaksyan dagiti dado, isuda ang makabalinto amang isurumet kadagiti sabsabali. Agibtur ka nga rod, tinabayag, akas na imbag abuyot ni Heso Kristo. Awan di tao nga makigubad, ket maringguran kadagiti pagsapulan daytoy abiyag. Tapno mabalin na nga ay wen dayjay ng pili ken kuana a soldado. Ket numet ti tao makidangadan kadagiti pagayayaman, saan ang mabalangatan no saan ang makidangadang anay kanintagan. Last, tiagtaltalon nga agbanog, rebeng na nga isu ti umuna ang mairaman kadagiti bungbunga. Nakaad-ado ti mapaspasamak nga issue dito'y pagilyan tayo ita. Ket amuyo kas Kristiyano adda ti pakibiyangan tay kadigitoy, haan nga makibiyangot kadagiti issues nga makisagpaw no diket mangi kararag. I believe and I think it is wrong when you make so many comments about the government, but you did not even pray for the government even once. As a Christian, our duty to our government is to pray. I think it is wrong that you will be posting and sharing those issues that are happening, but you did not even pray even once for the president, for the government, and for the security and peace of our nation. Kaya nga ako, hindi masyadong nagsishare. Alam kong daming mga issues Sometimes, I also want to give my message, though insignificant I may be to our country. But the Bible says we need to pray for those in authority. Gusto ko lang na addressan yan sapagkat, alam nyo naman, umupo muna kayo, umupo. Alam nyo naman, di ba? Rally, nanipod pa'y di kalma, naging gana ita, video, apakadami. And I need not talk about those issues now. What I just would like to say to you all, bilang inyong senior pastor, hindi naman sa pinapatahimik ko kayo, pero sa tingin ko, mali na maingay tayo, pero hindi naman tayo nananalangin. Because as a church, if you look at the Bible, hindi pa ito yung preaching ko But if you look at 1 Timothy chapter 2 verse 1, can you put it on the screen? Gusto ko lang magsalita tungkol dyan because our church, must have pakialam sa ating politics at sa ating government.
And the Bible says in 1 Timothy chapter 2 verse 1, I exhort therefore that first of all, rally, yan ba nakalagay dyan? Ano daw ang dapat gawin ng mga Kristiyano? Supplications, prayers, intercessions. Yan ang dapat ginagawa ng mga Kristiyano. Are you with me? And giving of thanks be made for all men, verse 2, and for all that are in authority. Ba sino pa yung mga nasa authority? Yung mga nakaluk na ilukluk, mga voted officials. Di ba? That we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. So now, as a pastor, what I can do basically and fundamentally for whatever that is happening in our government today is not to primarily expose my proposition. Di ba? But to pray. Kaya I call all of us, mga kapatid, habang yung ibang mga relihiyon ay busy sa pagrarally, tayo naman ay dapat busy na nananalangin. I encourage you to pray for our government. I encourage you to pray for those in authority, the president, the vice president, the senators, the congressmen, as many as you could name, our mayors respectively, Bintar, Bacara, Sarat, diba? Batak, Paway, Curimao, respectively, for our barangay chairman. That's what we need to do. That's what the Bible says. Amen ba mga kapatid? Alam ko marami sa atin ay talaga namang hot na hot pagdating sa mga ganyang bagay, and we really want, I'm not saying that you don't do it, but it becomes wrong when you do those things and forget what your priority and primary duty is. And that is to pray for those in authority. Kaya hinihikayat ko ang bawat isa sa atin, lalong-lalo na yung grupo na may 3 o'clock prayer, yung grupo ng mga Dorcas. Taas nga ng kamay yung mga Dorcas. Ayan, bawat alas 3 ng hapon, meron po silang regular 3 o'clock prayer. Basta alas 3:05 na, alas 3:10 na, ayan, magri-ring na yung cellphone ko, puro done praying, done praying, done. Tapos na daw sila mag-pray. So yun po, pag-pray nyo ang ating gobyerno, panalangin nyo po ang mga nangyayari ngayon because whether we like it or not, we will be affected. Then, we will be more powerful to air out whatever voice we have to make if it is necessary in the future. Pero dapat nating ipag-pray. Amen ba mga kapatid? Pero coming from a national issue, ang ating pag-usapan, Christian life mo. Buhay ko Kristiyano. Amen? Kasi po, no matter what happens in this world, still, nakasalalay sa ating tamang pamumuhay bilang Kristiyano ang favor ng Panginoon sa atin. Whether you live in the Philippines or in the US, wherever it might be. Yes, it will be more difficult. If you, for example, live in countries na pinagbabawal ang Christianity, mas mahirap. Pero wag ka. Kahit hindi pinagbabawal ang Christianity, mahirap din ang pagiging Kristiyano, di po ba? Kaya from a national issue, let's take it into a personal one. So I would like to talk to you today from 2 Timothy sa ating binasa, how to live the Christian life God's way. How to live the Christian life God's way. Paano tayo mamuhay bilang Kristiyano God's way. Amen? Okay. Now, meron lamang pong 5 na gusto kong i-share sa inyo. I think you need to flash itong conclusion. Lagay mo yung conclusion. Ito yung 6 na puntos na nais ko pong ibahagi sa inyo. Okay? Yan yung 6. That's how you live Christian life God's way. Are you a Christian? Ito ang sundin mong alituntunin.
Una, grace empowers you. Kahit Kristiyano ka, no nakapsot ka mat, kat sayang, dapat napigsa ka. Kat ti paggapuan ti pigsam, han nga kwarta, han laeng nga ti sanunat, no di kat jay panulong ti Apo. Detat kahit nga sa ti parabor, panulong ti Apo. May kadwa, truth flows through you. Digiti kinapud no ti sa uti Apo, ti agayos, ti biag tayo. Number 3, hardship strengthens you. So no, agbalin nga narigat, ti panagserbi, hangka kumanga agdudwa, wano kunam, ureka, hangkon sa kayatan, narigat mo tan. Number 4, discipline protects you. Number 5, obedience crowns you. And number 6, faithfulness rewards you. Oh, hindi yan yung outline. Conclusion yan. Okay? Ngamdi kita kakabsat. Sige, kopyaan nyo. Alright? I'd like to take them one by one. Kopyaan yung tumanti outlinen. Sabalin tumanti outlinean. Okay. Let's go to number 1. Basahan tayo kakabsat, jay verse 1. 2 Timothy chapter 2, verse 1. Read. Thou, therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. Tilaglagi po nyo, kakabsat, habang agbibiyag tayo ti Christian life tayo, ti number 1 nga tandaanan nyo, the resource of the Christian. Resource. Resource ko na yun man? Anak ka nasawon ti resource? Every government needs resources. No resource, no operation. Basta kung matabalay, no awan ti kwartan, agsardang mo ti constructionan, ay engineer. Nga magingga nga daigatang ti materyales ken pagpasweldo, tuloy lat ti, kastamot ti Christian life. Kagabsat, tuloy-tuloy, basta ammom, deto'y resource. Kat kunana ti Bible, be strong in the grace. So, sursurwon tayo. Learn this. The resource of the Christian is the grace of God. Everybody say, the grace of God. Parabor. Anat ka nang saun ti parabor? Ti simple nga word ti parabor ti Ilocano, panulong. Tulong. Laglagi po nyo kakabsat. Uray kasanot kadakkel dagiti demand iti biag. Dakdakkel jay tulong ngaggapu ti Apo. So, hantayo dapat maupay, hantay dapat ngagdanag, hantay dapat agsardeng, gapulaeng kadigitoy. Always remember, brethren in the Lord, the grace of God, the supply of grace, everybody say supply, is bigger than the demands of life. Maawatak, DJ ko na tayo, Apo, nagadot responsibilidad. Dakdakkel, jay tulong-tulungan na kati Apo, kadigita responsibilidad mo. Apo, nagado, ti pagkasapulan ti biyag, tulungan na kati Apo, kadigita kaskasapulan. Apo, nagado nga parikot ken kumikom ken problema nga pagpulkukan, tulungan na ka. Haan nga dakes nga makita tayo ti parikot, ado nga responsibilidad ken pakakumikuman. Ngem hantay lang kumaidjay nga nakakita, no diket kan kanayon nga kita entay ti parabor ti Apo. Hebrews chapter 4 verse 16. Hebrews chapter 4 verse 16. Anak ko na jay, let us therefore come boldly unto the papanan ka no? Jay trono. Kasano ka nga makaasidig jay trono? Iso nga may sa kadagiti pagraragsak ti Kristiyano ket agkarkararag. In response to this, dapat nga rod managkarkararag tayo.
Iso nga agbalin nga ragrag tibiyag tayo, tadi tayo agkarkararag. Kasi kunana, come boldly unto the throne of grace. Kararag. Apay, that we may obtain mercy. Kaya ito, deta nga resulta tibiyag. Dayjay, kararag. And find grace to, anat aramiden DJ grace to, anat aramiden agin katuwat? Sino kadakay ti makasapol ti tulong? Hala nga ayuda, ti ururayan tayo. Tay parabor nga gapu ti apo, ti kasapulan tayo. Blessing ti ayuda. Amen? 5 nga noodles, 2 nga sardinas, anapay no kwa? May sa golden geese, sa nga supot nga bagas. Amen. Amen? Pero dijay, limitado. Yes. Ngam dijay parabor ti apo haan. So brethren, hangkay nga agsarday, nga dumawat ti tulong ti apo. Banbanog kakabsat, no hanga ti apo ti tumulong kada tayo. So ulitet, awan kas iti apo nga tumulong kada tayo. Kuna tayo narigat, ngam ti tulong ti apo dakdakkel. The resource of the Christian is what? The grace of God. Paminsan pa'y, the resource of the Christian is what? Nala, ibagayo nga ron. Tuti apon kakabsat, di kita nga dadagsan nyo. Kasapulan, parikot ken problema. DJ lesson ko ti may nga Bible study. Ana, dapat di kiti napintas nga dawatan tayo nga minti apo. Dumawat aya, grace. Isurat yun di gito eh. Simple lang, ngam napintas nga dawatan yun og kararag kayo. Isurat yun. Umuna kakabsat, nga isurat mo nga dawatan, strength. Uray ada trabaho mo, kakapsot ka. Anat umuna nga dawatam ti apo nga pangtulungan nagan ka. Strength. Yes? Oh. Praise God ada pamilyam ngam no kakapsot ka nga rod. Awa na. May kadwa nga dawatam iti apo kakabsat. Health. Health. Tegunak man rin. Napintas di pagubraam. Ket alisto ka mo tag sakit. Di ba? Adumot arthritis mon. Tonsillitis. Diabetes. Kamatis. So, tulungan dawatam ti tulong ti apo. Strength. Health. Oh, may katlo nga dawatam. Provision. Kasi uray kasanog gagat mo, awang kas ti apo nga mang bendisyon to ubraam. Kasi di inubram, no ti apo binendisyonan na agprosper ka. Amoyo, basaan yun to ta Genesis 39. Kunanad jay, amin kano nga ubraan ni Jose, gaputa ti ima ti apo adaken kuana, agbalay gi amin. Sino kada kayo ti mayat nga agpalpak? Hanyo kayat, di ba? Oh, basahin yun to ta Genesis 39 to no agawid kayo. Kunanagat whatsoever, ipamuman, Genesis 39, mangibasa man ti few verse. Okay? Oo. The Lord was with Joseph, and he was a... Sino kada kay timayat nga agbalin nga prosperous? Oh, agprosper ka no kadwam ti apo. Oh, kita? Adayo isuna ti pamilyana, ngam na balaygi. Apay, adda ti apo, kenkwana. So nga hanaumdas nga nagagat ka, hanaumdas ti diskartem, dawatem nga tulungan ken bendisyonan na kati apo. Ket isunat agtignay kakabsat, di ba? Ituloy mo mampay. The Lord was with Joseph. Verse 2. Oh, verse 3. Verse 3. His master saw that the Lord was with him. Kita nyo dito eh. The Lord made all that he did to prosper. Nakitampay. Amin, kasla magic, di ima nakakabsat. Amin nga ubraan na, agbalaygi, kasla magic, di ima na.
ngam saan na magic di ima na. At dati apo keng kuana. Kakabsat, at dati apo kada tayo, iso nga dawatan nyo taparabor. Provision. So, mayat nga nagagat ka, ngam awang kas ti apo nga mang bendisyon keng ka. Number 4 nga dawatam. Ano di umuna? May ikadwa, may ikatlo, may ikatlupat ka dawatam, wisdom. Wisdom. Okay. Napigsa ka. Correct? Nasalunat ka. Awang mo't wisdom mo. O di awang quality tabiyag. Palpak dagiti desisyon. At awang mo't wisdom. So, ti dawat maparabor ti Apo, wisdom. Amen? Do not pray nga ikan nakat nalaka nga trabaho. Uri narigat na trabaho, tiket dawatem, wisdom. Oh, hanga sikat bang generate ti sarilim nga wisdom, aggapu ti Apo. Isu detat resource tay nga rod, kakabsat. If any of you lack kunana, no awan wisdom mo, admitem nga kurang ka ti wisdom, let him ask kasapulam dumawat ka tapno itadnakan ka. Amen? That giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him. So, we need to ask for wisdom every day. May kalima, ngay kararagyo, dawatan nyo ti Apo di every day. Protection and preservation. Oh. Deta, 5 taramayo, kompleto pela taramayo. Oh, isurat yun to yung taramayo, deta. Ha? Anat ba ikalima? Oh. Ito. Okay? Minumak deto yung naimasat in sagana, digitay men nga pangal daw. May ita, anat linuto yung engineer. Kaldeng. Opo! Unay kan. Patupay? Grabe. Ang grande digiti umay mangal daw di bishops ita. Pira. Okay. Mabising kayon? Kung remot siya kakakabsat. Oh, may kalima nga dawatan tayo ti Apo. Tapnon napintas ti Christian life tayo. Protection and preservation. Apay. Kasi di protection, tinal daw nga pa nagbibiyahe tayo, hantay lang ang bungar di Satanas aya. Iso nga dawatan tayo nga abaken, parmeken ti Apo, dagiti plano ni Satanas kada tayo. Preservation, apay, gaputan na lawlaw tayo ti ado nga sulisog ken negatibo. Eskwela, trabaho, social media, kunam Apo, preserbaam ti panunot ken pusok, tapno jak agbasol ken ka. Kasi, laglagi pa, ti operating system tayo panunot. No something wrong ta panunot mo kakabsat, sigurado something wrong tumot tabiyag mo. So nga nagpray ka kunam Apo, balkutem ti panunot ken pusok, kastat ikararag mo, digiti anak ko Apo, mapanda agbasa, tapno sa anda nga magundawayan ti sulisog, ket handa nga makabasol ken ka. Yan. Deta nga 5, kakabsat, nabaknang ti parabor ti Apo ken ka. Okay? Deti pelang umdasan aya. Anat dawatan tayo kini Apo, number 1. Oh, teko na akon, ore na pintas trabaho, no, kakapsot kamat. Number 2, masaksakit mo ti tao. Sino ka dakiti masaksakitan? Ado agpaisot pa sa pula, mapamot amin ta agas mo. Maintenance mo. So nga dawatam ti good health. Anapay. Provision. Uri ka sanong gagat mo, agprosper ka, no, at dati Apo kang ka. So ask God to bless you. Diba? Da kayo, by the way, da kayo naman kayo taglakot, ikan na kararag kayo muna no kwa. Sakbay nga, pataray, brum, ano nga, adut lakok, sinorti gumatang. Ikararag mo, Apo, sikatin ang ibaon, dagito yung nga ikan. Baon ng mo't, dagiti gumatang ko naman. Anyagid, dinapi nga ikan lat, dawatam kini Apo. Dawatam pa iti customer mo. Dita, provision. Dagiti agtaltalon, Apo, sa laknibam, dagiti mulmulak, dagiti animal ko.
wisdom. Deta tapno adda wisdom mong agdesisyon. Anasinsin ang tibiyag. Kakabsat, maperdi ka, may isa lang nga kamali. Hanadakas ti agkamali. Pero there are times nga may isa lang nga kamali. Kakabsat, awanan, deraas dedan. Protection. Brethren, God's grace is sufficient. The resource of the Christian life is the grace of God. Amen, kakabsat? Oh, tuloy tayo itong maminsanan. Kahit di jayan, kakabsat, usto di jayan. Okay? Lord, thank you so much. Dating lesson me, dakila balunan me, simple, ngam apo, nang ti assurance kada kami nga, adda ka, nabaknang ti parabor mo, kat sindadaan nga, mangyunat na kita imam, tapno tulungan na kami, iti daytoy narikot narigat nga panagbiag. Nang runa apo kas anak mo. Kat kasapulan dakat inaldaw-aldaw. Thank you Lord. Nga nakita mi mismo addayan ta sa adda ta Biblia nga kunam umadani kayo ti trono ti parabor kunam apo. Tapno makasarak kay ti asi ken parabor iti kanito ti panagkasapulan. Kadado kadakam tatta ti permi nga agkasapulan. Pinadas ko nga in-identify. Mabaling awan pa ijay, digiti kasapulan ti daduma. But basically, digito'y ti masapul mit inaldaw-aldaw apo. Thank you. Tagayam, i-provide mo kadakam deto Lord. Isong adawatin mi idagan ka. In Jesus' name, Amen. Kantante man di last part, dete, I have been blessed. Last verse. The last verse of I have been blessed. Okay? Is my shoulder to lean on when I am down, the rock where He leads me when I'm overwhelmed. It's the place where He hides me under His wings. It's not just a song, it's the reason I sing. I have been blessed. And the chorus, everybody. I have been blessed. Amen. To me, precious are of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank you for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. God has been good. God has been good, so good. I have been blessed. Lahat nga po na bless, say aloud, Amen. Say praise God. Lord, sinasena nakamti pamendisyon mo. Nangtud kada kami ti dakkel nga encouragement ken talged nga ti inaldaw nga panagbiag ken panagdalyasat apo agprosper kam kuma. Babaen ti presensyam ken parabor mo kada kami. Saan laeng ay ti aspeto ti pamilya ken ti trabaho ken panagbasa nang nangruna kumanga agprosper kami ti panagserbi mi pay ken ka. Thank you, Lord. In Jesus' name, Amen. Gure kayo, i-record teman dito video